pabalita po muna sa Marawi. Kamusta po ang Marawi City as far as yung COVID-19 is concerned? Well, sa ngayon po ay under tayo sa Modified Enhanced Community Quarantine at nagsimula po noong October 1 at tayo po ay talagang we strictly enforce the protocols being imposed by the government dahil medyo unfortunately, medyo tumaas po ang number of cases dito sa Lanao del Sur and Marawi City. That's the reason why we asked our constituents to na sana intindihin nila at sila po ay mag-cooperate nang sa ganoon ma-contain natin itong pagtaas ng cases dito sa Marawi City and Lanao del Sur. Ano po kaya ang sanhi ng patuloy na pagtaas ng kaso dyan? Dahil ang karamihan po ng mga lalawigan ngayon at probinsya ay medyo bumababa na, sabihin na lang po natin, no? Ano po kaya nangyari sa Marawi at sa Lanao in general, no? Of course, with all respect to sa ating mga kababayan na nanggaling sa ibang lugar, it started when the program for the locally stranded individuals, LSI. We allow them to go home. We do not have any objection, no? Kanya lang, doon ho nag-start kasi when we declared, when Marawi City and Lanao del Sur was under ACQ, ay talagang bumaba po yung aming kaso dito. For more than 40 days ay nagkaroon na tayo ng zero registration of COVID cases. So I would say that somehow nakakontribute doon. And aside from that, medyo naging relaxed din yung mga tao when we downgraded the classification of ACQ to general community quarantine. So that tama lang po na ito po ay tayo po ay nasa ilalim ng MSCQ. Yung city nyo hindi pa fully recovered? Magandang gabi po. Good evening. Magandang gabi po. Yung city po nyo hindi pa fully recovered from the siege, di ba? Kumusta po yung mga capacity ng city? Halimbawa sa contact tracing, saka sa yung sa shelters po ng mga tao, marami pa ring displaced, hindi ba? Ano na po yung sitwasyon doon? First, with regard to the question about yung status ng yung aming preventions, no, against itong paglaganap ng COVID-19. As to the contact tracing po, ay talagang we strengthen our contact tracing team. In fact, we also engage the BERT, yung mga Barangay Health Emergency Response Team. At ang ating mga personnel from the CHO, although talagang overwhelmed, ay we also hired additional personnel to be part of this contact tracing team. In fact, the BARM also hired the contact tracing team so that it can augment itong mga personnel natin sa city and other municipalities of Lanao del Sur. So, doon naman po sa ating mga, yung sinabi po ninyo na hanggang ngayon na hindi pa po fully recovered ang ating syudad from the onslaught of the siege, ay talaga pong medyo nararamdaman din ang ating mga kababayan. Especially ang ating mga displaced mga displaced constituents. And in fact, they are now staying at the temporary shelters na ginawa ho ng gobyerno. Yes, we are looking at tinitingnan ho natin sila sa kanilang mga pangangailangan with the help of the local government and of course the national government. We're partners. Mayor, simula po nung siege, naghihirap ng Marawi and you were having a hard time recovering actually, no? Dahil ang dami-dami pang sira, ang dami pang mga evacuees. Kumusta pa yung ekonomiya ng syudad ngayon? Paano pong kinabubuhay? Saan nyo nakukuha yung mga pondo ninyo ngayon? Kasi kailangan din maraming mga tulong yan eh. Yes, yes ma'am. Fortunately po, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho ng Task Force Bangon Marawi, and this is composed of several agencies of the government, 57 agencies of the government that includes the LG Marawi. Yan po ay nagtutulong-tulungan with the help of the national government and other partners, even private sector ay tuloy-tuloy pa rin po. At ngayon po, for the information of the public, ay nagsimula na po ang ating rehabilitation sa Marawi. Nagsisimula na po mga kalsada, eskwelahan, ang mga public market, barangay complex, and so on and so forth. At yun naman po in terms of livelihood, I would say kung isang manifestasyon po ang pag-recover ay yung pagtaas ng aming local revenue, I would say that dahil tumaas ang aming local revenue for almost
500 to 600%, I would say na medyo bumabangon po dito sa Marawi City. Ano ang mga major sources of livelihood dyan ngayon? Well, kung sa private po, marami muna tayong mga tindahan dito, marami tayong mga establishment. Doon naman po sa mga sources of livelihood, tumutulong din po ang ating national government through the DSWD, the DTI, and of course in terms of training, nandyan po ang TESDA. And all of these are converging para mas mapabilis po ang pag-ahon dito sa Marawi City. And yan po ay tinututukan ko bilang alkalde ng Marawi City, tinututukan natin nang sa ganon, itong mga suporta ng national government ay hindi mapawalang bahala at ito ay mapunta sa dapat mapuntahan. And rest assured ho na tayo po ay minomonitor natin ang ating mga different agencies of the government na nag-implement ng mga programa dito sa Marawi City. Mayor, Ano po yung that you sound very, very hopeful and very optimistic, and yung sabi nyo nga maraming and it's particularly, we'd like to really be hopeful alongside you precisely because ang daming pinagdaanan ng Marawi, violence, extremism is always a challenge. But one of the things that we also know is that at the end of it, it's about poverty, it's about joblessness. Ngayon, nasa gitna tayo ng pandemya, we're still rebuilding the city, we're facing a lot of joblessness. How do you send a message to the youth of Marawi and Mindanao na kapit lang and there is still, as you say, this hope and things are actually looking up? How do you convince them of this? Well, it's really very, very amazing dahil gaya po ng sinabi ko, ito po ay pwede natin nakikita pag nandito kayo sa Marawi na ang mga Maranao ay very resilient. Napakabilis ng ating pag-bounce back. Although it's really, very, yung test of one, talagang, na-siege ho kami 2017. And ito naman, dumating naman itong pandemya na hindi pa naman fully recovered. But still, gaya ho ng sinabi ko, ang manifestation is that yung ating ekonomiya ay medyo tumataas. Marami tayong mga constituents dito na nagtatayo ng kanilang mga establishment. Ibig sabihin meron silang kumpiyansa na pwede pa rin bumangon ang Marawi City. So ang sa akin po, although this is my second term, at ako po ay dumanas talaga ng big challenges because when I was first elected ay nagkaroon ng seats at ito naman po my second term ay nagkaroon ng pandemic, but probably because of the help of so many sectors ay medyo nakakaahon na rin ho sa kahirapan dito sa Marawi City.